Hi! Isang magandang umaga na naman po sa ating lahat. Sana po ay nakapag-like at nakapag-subscribe na po kayo sa aking YouTube channel para kayo ay mas matuto pa sa mga applications na pwedeng gamitin nating mga guro at ng ating mga estudyante sa kanilang online teaching o sa kanilang online learning at sa ating online teaching. So sana po ay nakatulong po ako sa inyo gamit yung mga video po na nai-upload ko po dito sa aking YouTube channel. Na kung natatandaan po ninyo, na-upload ko po dito sa channel ko on how to make a time quiz gamit ang ThatQuiz.org. So ThatQuiz.org is a website. It's a free website where you can make classes, and then on that site also you can make quizzes, multiple choice, matching type, or essay type of test assigned to specific classes. So yung tutorial na yun na na-upload ko po like a week ago ay para sa ating mga teachers kung paano po makagawa ng isang quiz gamit ang ThatQuiz.org. Now this time, ituturo ko naman po kung paano magamit ng ating mga estudyante o paano sila mag-take ng quiz gamit ang ThatQuiz sa kanilang mga cellphone. Okay? So, yung last time po sa ano po natin yun, sa computer po natin ginawa sa website po ng thatquiz.org. But this time, I will be teaching our students on how to take a quiz using the ThatQuiz app in their cell phones. Okay? So, nakikita nyo po dito sa aking left, okay, here, there are the steps where you can follow, okay, you can follow these steps in order for you to be able to use the application in your phone. Okay, so the first step is, of course, you have to download the application in Playstore and install it after downloading. After that, you have to open the app, and then I will show you how to navigate the application. Okay, so I will exit this video, okay, and then I will show you how that quiz is being used in taking quizzes in our smartphones. Okay, sorry. So, dito sa ating Play Store, so buksan lang natin yung Play Store natin. Okay, so this in the Play Store, you have to search that quiz. At yung logo ng that quiz ay fish. Okay, so you have to install that in your cell phone. After installing, makikita mo na ngayon yung iyong application sa iyong cellphone, sa screen. Okay, so ayun yung icon ng that quiz. I-click natin yan. So this is the window ba tawag doon? Or this is how will it look like pag binuksan mo yung iyong application. Okay, so merong tatlong boxes dito na pagpipilian, practice, student, and teacher. Kung ikaw ang teacher, you can click teacher at makikita mo dyan, pwede mong ma-monitor yung progress ng mga estudyante mo sa teacher box. And then, meron ding student. So, dito naman yung ating mga estudyante. And then, may practice dito. So, kung gusto mo ma-familiarize yung iyong mga students sa application, pwede nilang itap yung practice at makikita nila yung iba't ibang klase ng quizzes na pwede nilang i-take. So, most of these are in mathematics. So, this they can practice. Okay? So, let's try. So, top student, okay? So, kung nakikita natin, meron ditong dalawang tab, students and test code. So, sa students, merong QR code. So, kung may binigay si teacher sa'yo na QR code, yun ang gagamitin mo. But in this case, I am giving my students a test code. Okay, so parang Zoom meeting, meron silang code para makapasok doon sa Zoom meeting. In this case, meron din silang test code para makapasok doon sa quiz. So, each test code is unique. So, kanino nyo makukuha ang test code? Kukunin nyo ito kay teacher nyo. Okay, so in this case, for example, meron akong test code dito. Input ko lang yan. So, X, I, M, L, O, Z, 11. So, ito yung test code. So, pag ito ay natapos mo ng i-input, you just click or tap enter. And then you wait for it. Now, pagka nakapasok ka na, makikita mo na yung mga pangalan ng kaklase mo. Okay? So, you see this one now? Okay, for example, ito yung mga names nyo. Hanapin mo yung name mo. So, in this case, I am the user guest. So, I have to input my password now. Hindi nyo nakikita sa screen, syempre, kasi kailangan hindi makita sa screen yung password. Okay? So, pagka na-click mo yung name mo, i-prompt ka ng application para i-input yung iyong password. Kanino mo kukuha ang password mo?
makukuha mo ang password mo kay teacher mo. Ia-assign niya sa'yo yun. So, tip lang sa ating mga teachers, para hindi nyo na isa-isahin na i-chat yung mga estudyante nyo sa kanilang mga password, pwede nyo gamitin ang kanilang mga birthdays o ID number or any number that is personal to them. Okay, yung sila lang ang nakakaalam. So, tayong mga estudyante, kayong mga estudyante, make sure that you are private enough of these details. Okay, so kasi maaaring magpanggap ang isang kaklase nyo na kayo dahil alam niya ang iyong password. Okay, so make sure that this data or this password is private to you. Okay, so let's try this. Okay, so pag na-input mo na yung password mo, you just tap okay. And now, magla-landscape mode yung iyong cellphone. Ayan, nakikita niyo sa screen. So, ayan. Ayan na siya. So, magla-landscape mode yung iyong cellphone. At sa first screen, makikita mo yung instructions. Ngayon, make sure that you are ready in taking the quiz. Why? Because this quiz is timed. For example, pag click nyo yung parang cross sa dulo, okay, sa may taas, bandang taas. Ayan. Ano nakikita nyo? Nakikita nyo yung clock. Ibig sabihin, 10 minutes ang time limit. At meron ditong complete kung ilan na ang natapos mo. So, ang test na to ay 10 items lang na multiple choice. So, let's start. Okay. Start testing. And then you will be directed to the first question. So, it is the loss of function. So, sasagutan lang natin to pero it doesn't mean na yun yung tamang sagot. Example lang yan. Okay? Okay. Kunwari, hindi ka sure sa tamang sagot. Anong gagawin mo? Pwede kang sumagot muna, tapos pwede mong balikan. Pero, kailangan mong pagkasyahin sa iyong time. Okay? So, tumatakbo yung oras mo. Now, kung gusto mong balikan, kunwari, na mali ka ng type, ay dapat ito yung sagot. Pwede kang mag-click and then you just simply click these buttons here. Okay? So, when you're clicking that button over here on the left, ibig sabihin babalik ka. Ito naman, forward. Okay? So, pwede kang bumalik sa item. Okay? Pwede mong balikan provided na aware ka sa oras mo. Kasi kung hindi ka aware sa oras mo, baka hindi mo masagot yung ibang mga tanong. So, subukan natin to. Okay? Okay. Try lang natin. So, ilang questions na tayo? Complete 8. So, 2 na lang. Okay. And so, pag natapos mo na, magpapakita yung finish na tab. So, if you're sure about your answers, you can click that. Pero kung hindi ka pa sure, ang pwede mong gawin ay bumalik. Ayan. Pwede mong balikan. Kasi may oras ka pa naman. So, hanggat may oras ka, pwede mong balikan. Pero kung wala na, at alam mong tama na o sure ka na sa mga sagot mo, you can now tap finish. So, when you tap that, magpapakita na yung score mo. So, meron tayong 2 tamang sagot. Sorry, 20% lang. At ang time na nagugol ko ay 1 minute and 42 seconds. So, ito yung magpapakita sa screen mo pag natap mo na yung finish. Because this application is a self-checking application. So, malalaman na ni teacher kung ilan ang tamang sagot. At the same time, ikaw din bilang student, malalaman mo na rin kung ano ang iyong score. Okay? So, may mode si teacher kung saan pwede niyang ipakita kung anong mga items ang tama mo at mali mo. Pwede niyang baguhin yon pag natapos na kayong lahat mag-take ng test. At pwede niyong balikan yung iyong quiz kung ano ang tama at ano ang mali sa mga nasagot mo. Okay? So, mag-exit na tayo dito. Ayan. Nag-stop na yung clock mo. Let's exit that. Now, okay. Pag na-exit mo yan, babalik tayo sa portrait mode. Ayan na siya. At balik tayo. Okay. So, subukan nating pumunta ulit doon sa student. Okay? Lagay natin yung parehas sa test code. MLOZ11. Enter. Okay. Ano yung pangalan ko kanina? Guest user. Pag hinanap natin yan, or yung user guest,
SRSTU, wala na yung pangalan mo. Ibig sabihin nun, pag wala nang mahanap na pangalan mo, ibig sabihin, tapos ka nang nag-take ng quiz. So, hindi ka na pwedeng mag-take ng quiz ulit kasi tapos mo na. Kasi natap mo na yung finish na button. So, make sure that when you tap the finish button, sure ka na sa mga sagot mo. Kasi wala ka ng chance para i-take yung quiz ulit. Okay? So, that is how you can use ThatQuiz app in your cell phone in taking online quizzes. So, kung gusto mo mag-practice pa, andyan yung practice tab natin. Pwede nyong i-click yan at pwede kayong mag-practice. Sa aking mga estudyante, balik tayo sa camera. Okay. Alright. Sa aking mga estudyante naman na nanonood ngayon, dun sa ating Facebook Social Learning Group, ipopost ko dun yung test code, yung practice test natin para mapag-practicean nyo kung paano mag-take ng quiz gamit ang ThatQuiz app. Okay, so sana nakatulong na naman po itong video na ito para sa ating online teaching and online learning journeys. So maraming salamat po, stay healthy at mabuhay po tayong lahat.